B. Oo, agad kinilala yung si paring 2 Easy dito. Your team when it is comes to the banning. delivery pagdating dun sa kanyang Angela at hindi malabo na pwede pa siyang magdala din ng ibang support dito sa ating laro, Correct. di ba? Correct. Siyempre, alam mo naman na pwedeng pumasok yung Faramis pick dito na bago lang and yung Terizla na bago lang din, Kuya Shinbu. Your team Let's see, is dahil banning. makikita natin Oh. na binaban ngayon ng side ng GEEK fam ang Lunox. And right now, BREN respecting the Harriet para dito naman sa side ng GEEK fam. So makikita natin na parang na-research ngayon ng GEEK fam ang BREN now banning UG's Your team is banning. UG's core heroes. Pero mukhang Cho ang binan nila dito, Classic MPL Season 1. Indeed. So, eto, gaya nga nung napag-usapan Your din natin team kasama is yung ating picking. mga English broadcasters na si Paring Match and also Gideon, they did feel na pagdating dun sa Game 1, wala munang masyadong reveal, no? Wala muna, oo. Kumbaga, maglalaro sila kung saan sila nakakilanlan. Correct. Yung mga teams at siguro nung kanilang mga tarima rin, nung kanilang mga bansa, no? Yes. Walang mga bagong bands eh, no? Parehas Hello. yung bands dito. The interesting part here is that the top two mages ng ating meta right now, Tanggal. Lunox at Harit ay tanggal. Tanggal. Pero itong first pick siguro, first pick GEEK eh, di ba? Oh. BREN could pick your favorite, pre. Pare, Kay UG, Si Pare Kagura. Yuji, Kagura. Oo. Tandaan natin nung MPL Philippines Grand Finals, nakaban ang Kagura Kaja. all throughout the match. Your Ngayon team guys, is just for picking. your information, nakaban ang Kufra all throughout the match. Oo. All throughout the match. All throughout the match. So, tignan natin kung makaka-apekto ba yung Kufra ban Oo. sa kanila dahil pinili na ngayon Ang Kaja. one of the best support Oo. mage Number fighter kung one ano man yung support. gusto mo. Oo. Si Kaja Mondragon. Siya yung number 1 support, pero pag pinindot mo sa game, pag lumabas sa support tab, pag pinindot mo yung support tab, lalabas si Kaja. Oo. Pero pag pinindot mo, lalabas Kaja Fighter. Kaja Fighter. At tsaka parang hindi, may mage pa, binibuild ng fleeting time. Yun na nga eh, And yun of na course, yung passive kasi ni Kaja dito yung nagpapasakit. That 5% on the max Akay. HP ng Oo. kuryente Oo. na pwedeng mag-reset po So, siya. ayan. Fusion. Now, the Oh. interesting part here, Your team parang is nandiyan, picking. that ang GEEK fam, ayaw na ayaw nila sa Kaja. Ang Kaja ang isa sa kanilang mga top bans lagi, kasama ang Lunox. Oo. Ngayon, ang binantayan lang yata nila is si Hayes, yung show ni Hayes, no? Which I Oo. think alam natin na Pero nag-move old school on na yun. Nag-move Oo. on na si sa Nagkaroon sa na ng Joey. time na si Paring Yun na Hayes, sinabi niya na, sawa na ako At mag-show. ang kakaiba dito, threat din si Hayes pagdating doon sa Kaja. The interesting part here is ganun pa rin kaayaw ng GEEK fam, kaharapin ng Kaja, pinili na lang nila. Now, we did mention the Kagura, pero baka masyado pang maaga yon para ipakita. What UG has done against the Kaja, yung hindi ka basta-basta magpapahuli, Gusion ka na lang. Gusion technique, of course, ang Gusion with the burn emblem na din, Kuya Shinbu, napakasakit. Lahat ng blades niyan ay pasok doon sa burn emblem. And we know UG, pasok ang mga ganitong lineup sa kanya. Pero ang interesting, makita ang Akay Your and Gusion team first is 2 picks picking. dito ng Bren. Kasi this is MPL Season 1 Yes. all over again. The meta right now. So baka hinahanap nila yung Kaja pick dito, paring Shinbu. And the interesting part dito, paring Manjin, alam mo kung ano, is that of Ripo playing as well. Hindi si Arts yung naglalaro ngayon dito. Si Ripo. Ay, talagang wala mo nang pakitaan. Tagu-taguan, Chillax-chillax maliwanag lang. ang point dito Oo, sa chillax-chillax ating lang. stage. Ibang Pero klase. tandaan mo, parang Shinbu kapag sa group stage, may time na pwede ka maging desperado or hindi. Pwedeng chill waters ka muna. Chill waters, Chill waters ka muna kasi Wala munang halo. Wala munang halo yung tubig mo. kaso pare, tandaan mo, importante lahat ng laban ng group stage. Hindi pwedeng laging chill. Kumbaga dapat tabla ka. Wini-weigh in mo. Dapat pre, sa Sinasay totoo ko lang, mo yung kalam. sa group stage, sobrang importante ng group stage. Lalo na yung play-ins kasi points yan. Your At team kung is nakita fine. nyo yung video kanina, no, kahit napalaban tayo kanina sa intro natin. Oo, boy. ganun yung Kahit intro natin. nakakitilan tayo na malupit. Gara lang yung intro natin. The interesting part about the top seed pagdating doon sa ating tournament. Nakita mo doon sa top seed, doon sa Araneta match. Kapag nasa upper bracket ka, 2 panalo lang kailangan mo, finals Tournament ka na. Finals ka Tournament na, ka na. pre. Easy money ka na, easy money, Blabski ka na. Kung magkakaroon pa ng next MSC, rekta ka na dun sa top 2. Diba? Diba? Kung magkakaroon pa ng World MSC. Oo.
Ayun na nga. Anyway, going back Your into this team trap, guys, is we banning. are already onto the second set of our bans. We get dams for the pick here ng BREN Esports that might be onto the hands of Ribo rin naman. And now, or maybe Coco, di ba? We have Coco onto the fighter. Hellcurt was banned against Coco here, whereas BREN, they're still eyeing out kung ano yung pwede maban dito. Of course, the missing heroes para sa side ng GEEK fam would be a mage and another fighter. Siguro binan nila yung Hellcurt dito kay Shinbu kasi looking at the lineup ng GEEK fam, mukhang all-in sila dito. Kaya paring Claude, which is the best marksman right now. Tatlo lang naman na naglalarong marksman ngayon. Yapi, Kimi, Kari, and Claude. Yeah. Eh ngayon, wala pa dito sa side of BREN. Ayun na nga mga kaibigan, we get the BREN Your Esports team here. is picking. Oh! Nakikita nyo dito sa ating camera for the match, it would be si Tarisla. Teris Lavidad. Si Teris Lavidad. Teris Lavidad. Live na dito. Yeah, si Triple H. Si Triple H. Si Triple With a H. sledgehammer. sabi ng friend dito, Ops, nag-research kami. Yum. Di pwede yan. Kasi, eto, Your it makes team sense is eh. picking. Kasi maganda ang Terisla sa composition na meron kayong marksman. Kasi napakaganda niyang frontline kasama ng mga tanks paring Shinbu. Yes. At napakasakit pa ng damage. The fighter. Kasi yung 500 damage output niya, may extra damage pa dun sa pool. Tapos 100% physical yun. Nakaka-hustle niyan, hindi mo yan pwede busit-busitin pag Lucian ka. Oo. Incandesenan mo yung Lucian, bigla yung mag-ult. Iilahin ka niya ni Triple H. At mas gusto niyang mas malapit ka. May Mas gusto elimination niyang mas chamber malapit ka. May elimination chamber ka niya ni Tarisla, man. Time to play the game. Yun ang mangyayari. Baka sayang din natin makiulit si Triple H. Pero, Leomord. when Shinbu nilabas dito ng GEEK fam, ang Leomord, isa to sa mga best picks nila. Ng GEEK fam, yes. With Angela. And mukhang magsiset up sila dito ng the ultimate pasabog with the Kadita Rough Kadita. Waves and the Gushon Your team is blazing picking. to it. This is a very interesting composition, though we do know that Leomord a bit is not that online kasing early kumbaga sa rotation na ginagawa ng Kaja. Sa totoo lang, paring Manjin, ngayon ko lang napansin na medyo payachi yung early game damage na pwedeng ipasa kasama ng Kaja. Yung Kaja mahapdihan. Yan ang isa sa mga pinakamasasakit na hero pagdating ng level 1. Pero I do find it awkward kung paano mo follow upan yung Kaja by the level 4, level 5 mark. Hindi, well, alam natin rough waves map din. Pero meron pang ibang heroes na hindi mo kailangan mag-burn ng ultimate para lang makasakit kapag may nahuli si Kaja. Oh my G, eto na ba? Alo? For the first time in forever, ilabas mo na. Nako, men, ang hero na paasa. Oh my G. Nilak! Last countdown! Paramis. Every word I say, it's true. This I promise you. Promise, pre. Nilabas na. Nako na, i-shoot. Ang pinakamagaling mag-ghosting Oo, sa ghosting. lahat ng heroes. Oo, Kuya pre, Shinbu. si ano yan? Si Ghostbusters. Nagsusukuchi yan. Susukuchi yan. Tumatagos yan. Tumatagos. Eto, Kuya Shinbu. Para yan si Pike na may ability ni Weaver. Nako, Kuya Shinbu napag-usapan natin kanina. Ang sabi mo, parang yung early game damage dito, di ba? Parang medyo 10 bits para sa side ng GEEK fam. Early game kasi you have the Kaja, yes. You have lots of control. Bandang mid game pa natin sila mararamdaman. Ngayon, ang pang-kontrapelo ng BREN, early game sustain. Indeed. Meron kang Akai. Oo. Pare ko, makunachi si Akai. Makunachi si Akai. Meron ka ngayong Paramis na nagkukuha ng souls, may extra heal siya sa souls. Tapos yung kanyang hila, yung kanyang The enemy reaches the battlefield. shadow walk. Smash them. Meron pag nahila ka, troops may deploy. konting heal yun, parang shit. At grabe mang psycho, paring Manjin. Akala mo tapos na yung team fight? No! Hindi pa pala! Sabi ni Paramis, it ain't over. It ain't over. Till it's over, playa. Pero teka lang, chill. Chill lang. Setup lang mga kaibigan, sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga tiraan, ladies and gentlemen, make sure na ipakalat nyo itong ating stream, no? Ipakalat nyo itong ating stream kasi ito ang pinakaunang laban ng MSC 2019 between heavyweights. Ito which na yun is GEEK fam tsaka BREN Esports. At para sa mga nanonood dyan, habang sinishare nyo, lagay nyo na rin yung hashtag Laban Pinas para sa mga sumusuporta. Pinas, Siyempre, nais namin pasalamatan. Malaysia, truly Asia. Truly Asia. Malay mo, malay niya, malay natin lahat. Malaysia. Pero siyempre, maraming salamat din siyempre sa Egg Network, sa Moonton, and siyempre ang ating legendary sponsor, ang Smart, and ang ating elite sponsor, ang Realme, at saka ang HyperX. Yan na nga po, mga kaibigan. So we got some technical difficulties lang. Kinulang yata ng tubig. Kinulang tubig. Kinulang. Ito, makikita nyo yung GEEK fam mo. Ayan o, tignan nyo yung Kinabahan na nila. sila eh. Yung marshal nila, si Ben and Ben. Oo, si Ben. Pasensya ka na.
Pero eto question po, kagabi, sabi ni Image na Yuji, Oh. parang naano siya, parang di ako makatulog pag tournament eh. Oo Kasi nga eh. eto question po may onting discussion tayo pwede mapag-usapan din. Ano yan? Kapag home court mo ba, yung Oo. laban, Oo. di ka makakatulog. Kasi Pwede. dating MSC, sila yung dumayo. Siyempre, pag dumayo ka, galing kang eroplano, Ay, oo. matik tulog ka nun. Oh, okay, okay. Di ba? Pagdating mo sa hotel, Oo. kayo ka kaagad. Oo, Di ba? totoo Onting yun. unas lang. Totoo yun. Ngayon- Paring Magic. Tingnan mo yung Archangel. Tingnan mo pinagagawa dun sa hotel. Nagtatumbling-tumbling. Tumbling. Siyempre, home court. Home court. Home court. Home court. Pag na-aksidente ako dito, may insurance. Di ba? Pasok naman. Pasok naman. Totoo yan. Kasi pag totoo doon ka yan. na-aksidente sa ibang bansa, Totoo mahirap. Walang insurance doon. Dito, Oo. tumbling-tumbling ka lang. Gucci. Yuji, kahit wag matulog, bansa ako naman to eh. Oo nga eh. Oo, pasok na sa time zone. Alam ko naman yung nightlife dito. Oo, alam mo na. naman yung Nightlife discount person ako dito eh. Oo. Oo, Kaya na nga mga kaibigan, sumigat na technical difficulties fix in and we are back into the game. Remember that this is game 1 of a best of 3 series for the first match here in our group stage dito sa MSC. Sige, paring Shinbo, papakilala ko na para sa Pinas. BREN Esports, Coco ang gagamit ng Tams. Ribo ang gagamit ng Esmeralda. UG, Mage that as the cushion. Si paring Hayes ang gagamit ng Akay dito at si Pain ang Paramis. Meanwhile, on the blue side naman ay ang GEEK Fam Squad. Too easy for JPP para syempre sa Minotaur, Sorn, Onde, Kaja, Dominus, Onde, Kirita, Ripo, for the Limard at Fix para sa Claude. Paring Manjin ha, isa si Fix sa pinaka-threatening na players, pinaka-threatening na core. Na ng core, GEEK Fam. yes. Actually, yun ang kalakasan ng GEEK Fam. Uulitin ko lang paring Shinbo yung kanilang mga core plays and yung utility na hinahatid ng mga supports nila. Ang maganda sa kanila dito, yung mga cores nila, very flexible, paring Oo. Shinbo. Pag sinabi natin flexible, ang lahat ng core heroes kaya nilang i-play. Fix can do the offlane, pwede rin siya mag-mid. Dominus din, pwede sila mag-switch-switch, Yes. paring Shinbo. Mapapansin mo dito that the early game aggression is initiated on mainly ng BREN Esports squad. Sila kaagad ang unang sumundot para makakuha ng cut doon sa ating bottom lane side. And remember, nasa taas pa nanggaling yan si Paramis pare, wala kayang flicker. Correct, pero tignan natin dito, First nagkapasokan na. Eto na, the ghosting First technique. blood. First blood mula sa Mage Dad. Grabe. Yuji, getting Nako, it, parang Shin. si Too Easy, Bobby Tricks ang unang Turtle first blood resurrecting soon. ng ating MSC sa unang laban ng unang match Ang ng unang- group stage. Unang dugo. Una pa sa first. Una pa sa first, paring Shinbu. And what's interesting dito, Paramis can actually block yung minion wave and get all those souls. Yeah, The yeah. more souls na meron, Nako. si paring Pain dito, Oo. for those guys na hindi lang masyado pamilya, kasi bago yung Paramis, di ba? Yung death timer niya, nalilesen. Oo, pero ang lala ng pet timer niyan. Parang hindi rin namamatay. Para ka naka-immortality. Yun na nga, yun na Oo. nga. Pero except merong ang damage module to immortality. Ayun na, nagsukuchi. Lumapit. Ghost Stampede. Ghost Ghost Stampede. Stampede. Ghost Stampede, di ba? Oy, nakuha yung turtle Ay, dito ng GEEK Fam Squad. Sabay sunod ka agad. At may makaganti naman ang mga member ng BREN Esports. Yup, it will be the Kaja going down to answer 4 Oh, by my. GEEK Fam. Here with the Akay saying it's still by Coco din. Ang ginamang Boko dito ng mga GEEK Fam mismo. 3-2 sa laro natin. It's a bloodbath. Ladies and gentlemen, di pa tapos. Si Kuya Ribo may swing-swing dito pero mukhang hindi sapat. All the bloodbath ay nasa side ngayon ng GEEK Fam. Again, ang daming pwedeng mag-hit sa'yo. Rough waves and blazing duet combination in front of the Minoan's Fury, Kuya Shinbu. So, ang BREN Esports, kailangan nila mag-position ng maayos dito. Iwas dapat sila sa mga bala Oo. at sa mga patubig dahil ang GEEK Fam kung saan-saan nanggagaling yung damage. Kasi pati yung Phantom Steed ay kung saan-saan din pwede manggaling. Oo. And the main thing I love, Baring Manjin, about this fight that is happening right now on your screen is these are two early game very aggressive teams. The interesting part lang ay onto the characterization nila. Yung BREN Esports normally, pag nakikipaglaban yan, 4v5, Correct. sila. Si Coco nagpa-farm out. Pero this time, si Coco Sumasama. Eh, alam natin ang nangyayari pag si Coco sumasama sa teamfight. Nabibitin Nabibitin ng farm. ng Kasi oo. kahit nanonood ka ng stream ni Coco, di talaga sumasama yan. Hindi talaga sumasama kahit yan. thesis, hindi sumasama yan. Oo, man. Kahit group project, kahit meeting, sabi niya, bahala ko dyan, sasama Oo. lang ako pag kailangan ako. Pag kailangan na magpa-print, Oo, nagsasubmit na lang. Oo, pag kailangan na mag-report, Oo, ganun, ganun na. Pero Yan. ang Yan. mahirap dito, May Kuya replay Shinbu, nung teamfight kanina. Oh. Let's look into the replay. Makikita natin si Sorn dito. And look at that backline damage. Mula sa Rapway at saka yung Blazing Duet, yung umubos dito sa BREN. Yeah. And, op, At pre, nakabuelo dun si Fix ha. Kahit hindi pa ganun laki yung damage output ng isang clone sa Yes. laro natin. Napaka-impact na kaagad ni Fix doon pare. 4 assists, Yes. imagine that. Out of 5 kills to both team. even though meron siyang bounty dito, di ba? Sulit pa din Oo. yung XP na nakukuha niya. And si Dominus,
having the resurrecting 3-0-1 Kuya Shinbu, again, course are real para dito sa side ng GEEK Fam. And kung iisipin mo yung lineup ng BREN dito, all of the damage ay magmumula lang kay Yuji. Yes. Dahil sa burn. Kasi ang Esmeralda, yes may damage, pero it's very passive. Passive-aggressive Kuya Shinbu. Kailangan niya pang lumapit. And the best way to counter up ng Esmeralda, you just kite her. Kite her with love. Yun lang yun. Kite her with love. And napigilan na rin yung Esmeralda dito. Supposedly, grabe mambuli sa early game ang Esmeralda. This is one of the weakest form ng BREN Esports. They're gonna be playing from behind on this one. Kahit isang team fight lang yun, guys. Sobrang laki na nung lead na makukuha doon just because of that bounty hunter na emblems na available sa side ng GEEK Fam. Tingnan mo yung gold lead, 2K di nawawala. And yung turtle din, Kuya Shinbu, yun din yung pinaka naging kakaiba dito sa side ng GEEK Fam. Dominus having the fire burning on the dance floor emblem para dito kay Kuya Yuji, napakasakit. Paring Shinbu, kada tama, bawat patama nung patubig may apoy yun. So tubig, apoy, init, lamig, magkakasakit ganun, paring Shinbu. Ramdam. Binibait out nila mismo dito. Yung Minawan Fury pa rin, di pa rin pinangahawakan pa rin. Yun na nga, Minawan Fury kaagad. Pero also the punishment there is fixed. Good follow-up after the BMI towards the Blazing Duet. Pero on that time, isa lamang nakuha against, dalawa. Treya na wala sa BREN Esports. Pero may Yuji. Papasok mag-isa dito. Nako, pinag-normal. Ito ang tiris na natin. Magpapasok ata siya dito ng Cult Artal. Pero chillax lang, paring Pay. Oo. Pre, nakakay Coco ang baraha. Hindi na sumasama ngayon si Coco. Balik sa kanyang dating forma. Pero clearly, right now, GEEK Fam has the lead para sa larong to. Sabi ni Coco, it's time to return. It's time to return. The comeback, ladies and gentlemen. Pero turtle na naman para dito sa side ng GEEK Fam. So nako po, Kuya Shinbu second turtle of the game, 3K gold lead and fix with 2 kills na. Napakahirap na nito kasi ang Claude at ang Kadita napaka-mobile din. Hindi mo rin mahuhuli kaagad. Kasi yung si Dominus, pwede niya actually spam yung rough waves kasi hindi naman ganun katagal yung cooldown. Yapi. Yeah, especially on the item build para kay Dominus dito, no? Kapag yan nagdagdag pa ng concentrated energy niya, talagang, stacking with the Thalassophobia, ang daming outplay mechanic na pwedeng maidala si Dominus dito, especially standing at a KDA of 3-0-2. BREN Esports cannot afford on losing another team fight. Tsaka parang hirap din sa BREN kasi who would initiate their team fight? Si paring Hayes at tsaka si paring Coco. Medyo madali nang maiwasan si paring Ribo. Madali nang maiwasan yung Hurricane Dance pero I spoke too soon. Kakasabi lang natin na ibilang dyan dito, nilabas na ang Cult Artal. Kuya Shinbu, may rappers na magaganap dito sa bandang gitna. Pero Felix Play Coco! Susubok pumasok si Coco dito. Of course, activates na counter ng Inferno at yan nakipag-team fight sila onto the ultimation ng Paramis. Doon na pawali ang mga membro ngayon ng GEEK Fam. Pero kita mo pa rin na lamang ang Malaysian squad natin dito. 10-3 onto the score. And of course, remember kung bakit na-counter yung Paramis ng hardcore. Alam mo kung bakit? Bakit? Para fully ma-utilize mo ang Paramis, kailangan mamatay yung teammates mo. At pag namatay yung teammates mo, binounty hunter ng GEEK Fam dito. Ganun lang. Extra 10 seconds on the Cult Altar, Kuya Shinbu, ultimate mula sa Paramis dito. And you want core heroes na sobrang sakit yung damage kung yun yung i-revive mo. Pero ang nangyari, si paring Hayes ang unang nawala and yung Hurricane Dance, bitin. Kuya Shinbu, yung follow-up for the side of BREN. Okay, napakainit ka agad dito sa group stage natin. Displacements toward Ripo. Trap na yan si Ripo. Dinala pa sa may damo, pero may follow-up nga magagawin si 2Easy. Okay, ihinay si 2Easy. That's nice pick up mula sa BREN. Tignan natin dito. Actually, parang napansin ko na si Pain ata magiging initiating factor dito for the side of BREN kasi they want the pull mechanic from Pain, the Ghost Stamp, the Shadow Stampede. Tapos papasok doon yung Falling Star Moon ni paring Ribo. Tapos lahat ng damage papasok sa gitna. Yan nga, damage, kumbaga kakaiba talaga dinala. First game ng MSC, nag-out of meta kaagad dito ang BREN. 2 mage, Esmeralda and Lucian, all melee, tapos may Paramis ka pa. Ibang klase yung naisip ngayon ng BREN Esports. Parang ibang BREN to no? Ibang BREN no? Pero nakita na rin natin to parang lang to Belleric Estes combination. Napakadaming sustain for the side of BREN. They want to extend the team fights as long as possible, paring Shinbu, to have that resurrection. Kasi pag na-resurrect ka, 10 segundo ang dagdag sa'yo. Laking bagay nun during team fight. Yung 10 seconds sa isang team fight, sobrang haba na nun. You could do a lot of outplays on that one. Pero remember nga, of the mid-game advantage na pwede magawa ng GEEK Fam, every kills goes for a bounty stat.
Yap. Yun na nga, pare ko, tatlo para dito kay Fix. 300 ang sa kanya. And looking at the items dito, Claude, now, probably going for the corrosion side or the Athena shield to counter out Yuji. And again, Kuya Shinbu, may damage output ng Bren. Lahat na kay Yuji. Speaking of Yuji, there you go. Pinasukan na kaagad ang Kaja dito. Too easy, papasok, ladies and gentlemen. Yeah, tuloy pa rin sila. Habol si Ribo. Pero unang madidikitan din. Narilito kay Ribo tsaka kay Ripo. Too easy. Of course, they want to dodge out and don't want to get set it up by the Minoan Fury. Unang lumapit ng si Ace. Sumundot si Coco. There's a setup. Ribo calls in the Barbiel. Medyo napamali ata ng pasok. Napamali ng kagat si Kuya Coco on that one. One support for a core hero para doon sa nangyaring clash, ladies and gentlemen. And magbaback na sana ang BREN Esports. Pero nice pick off mula kay Yuji dito. That was very fortunate kasi kung isipin mo medyo nalugi sila doon. Pero dahil doon sa pick off na yon, shutdown para kay Fix, extra gold para kay Yuji, instant lightning truncheon parang Shinbu. Indeed. 11-6 paring Manjin dito sa laro natin. And of course, BREN Esports is playing with their backs against the wall. Hindi pa rin biro yung zone na pwede magawa dito ni Too Easy. Alright. And of course, dahan-dahan. Kahit pa konti-konti, lumilito naman dito BREN Esports sa may lapit. Kaya there's the setup to pay. Paramis also wants in. Yuji cannot catch anyone because all they need to do on top of the Paramis ultimate is just to walk away. Pero Yuji dito. gumamit sila ng reso dito. May magagawa pa si paring Yuji. Wala na, ladies and gentlemen. Wala na rin ang Paramis. Nice pick off mula sa GEEK Fam. Dahila, kadenang ginto. Oo. Napakasakit parang Shinbu. Yapi. Pangklase itong nangyayari ngayon against BREN Esports. Yung Lord, pinasumanan ng mga membro dito ng GEEK Fam. Unang control kaagad kay Coco. At mga puyat ang membro dito ng BREN Esports na North. Surely this Lord will go on to GEEK Fam unless a play gets casted. Pero that's for Too Easy. Minoan's Fury on point. Isama mo pa dito, triple kill. Esmeralda matitira. At pinagno-normal na siya. GEEK Fam will now take the Lord. Audition, pre. Umaudition ng BREN Esports. Nag-audition, naghanap ng mga talent. Ay nako, sinundan pa sa may habol dito mula kay Zorn Fix. Tries to go for the chase. He has the stacks of this. Ay Oh nako, my nataya G. pa. Oy nako, buhay pa nakuha ng spell bomb. Ayun. Isang kalabit. Isang kalabit. Isang kalabit. Again, pare koy, kapag 10 stacks ang Art of Thievery ni Claude, para ka nang nakasprint. Oo nga eh. Ganon na ganon. Mas mabilis pa nga ata sa sprint yun eh. Oo. Pero- Check in the replay. Kung papansinin natin ang replay dito, ladies and gentlemen, oh my G, Team GEEK Fam, inisa-isa ang BREN Esports after the pick-off doon sa bandang top lane. At ang napakaganda pa, ang main target ng GEEK Fam dito lagi, si paring Yuji. Oo, pre-game jitters no. Mula dito sa BREN Esports. Yung team na walang talo during the MSC 2018 ay ang una yatang i-introhan dito sa MSC 2019. The Lord already knocking in. Control onto the Akai. Of course, casted by the ultimate Kaja dito. Basag na rin yung inhibitor doon sa may mababasok si Fix sa pinakaloob. Oh There onto my. the Nexus. Hoy, Mukhang nako. bitin nata. Tignan natin, napapalaban pa sila dito. Lord ang magiging main target, pero mega kill ang paring Lumord natin. Nako, tapos na ata ang gera. 21-7 para mismo shutdown ng Claude. Pero ang BREN Esports may depensa pa rin. Isang base na lang ang natitira. Habang sina Too Easy for Jeff, mag-go pa sa bandang top lane. Di na daw kailangan ni paring Ripo. Sino pa ang tunay na Si Ribo. Dahil one hit na lang dito. Ang side ng base, mga kaibigan. Monster kill para sa unang laban. Game number 1 will go to GEEK Fam. Congratulations sa GEEK Fam, ang unang panalo din sa unang laban nitong ating MSC 2019 dito sa group stage. And take note, that is just on Ripo Pano. Hindi pa nakalabas si Art doon. Pre, wala pa si Arts doon. Wala pa nga. Paring Shinbu, ito na ba ang download game?